Dapat gigising kami 4 a.m. Nagising kami 6:20 na. So guys, nagra-rush na kami. Pumunta doon. Grabe. Madilim pa dito guys. Sorry for keeping you waiting, sir. Hi guys! So, di ba bumaba kami? And chinek namin Tiger Sugar and naka-open pa sila. Guess what? Nakabili kami guys. I'm excited to try it. Yan. So, dapat guys, pag bibili nyo to, di ba ganyan siya? You should shake it daw for 15 times. Hindi 14, hindi 16, dapat 15. Wow! Exact 15 guys. O, shake mo na ba eh? 1, 3, 4. Ang bilis na siya. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Gusto ko. Wait lang guys ha. Wala natin Mela, hindi namin mahanap. Gusto rin pa mo niya matry. Ayaw ko nga mag-try. Magsasabi ko na. Sarap ka guys. Fairness ha. Mag-close na nga sila. Buti na abutan namin. Ayan guys. Sige, bibili pa kami ng isa guys. So try namin kalahati Mela. Sarap siya. Kaya yung pearl niya guys, malambot. Maliliit lang yung pearl niya, pero malambot. Sana magkaroon ng ganito sa Pampanga guys. Sa Manila meron guys. Sana pagbigyan kami guys, close na daw kasi sila eh. Pwede. Ngayon pinagbigyan kami guys, bibili pa kami isa para kalahati Mela. So first, check your people. Thank you very much. Ayan guys, yung jerrymer. Bago muna sa shake kaya. Hanapin muna natin sila para mabigay natin sa akin. Oo nga pala guys, nagpalit kami ng camera. Ito phone yung gamit ko ngayon kasi iniiwan ko na yung vlogging cam sa hotel. So yan, kaya naka-cellphone kami ngayon. Actually 12 na ng gabi guys, maaga pa kami gigising bukas. 4 a.m. gigising na kami to prepare. Kasi by 6 a.m. in the morning, susunduin na kami ng aming transfer sa airport. So guys yan, hanapin lang namin sila Ate Mela and bibigyan namin milk tea nila. Yan, Mela yung Tiger Sugar milk tea. Yung step 1 muna. Step 1, meron yung step 1 natin. Step 1, picture mo muna daw sabi nila. Diba sabi nila picture mo muna? Hindi ba ako ngarat? Tapos after mo picturean, shake mo siya, dapat 15 lang. Exact Parang di mo na lang nasana. Narat. Guys, paubos na yung milk tea na binila namin sa Tiger Sugar. Grabe ang sarap. Nakakabitin. Sayang nag-close na sila. The next day. Welcome to another vlog. Grabe. Na-late kami ng gising. Hindi kami nagising. Hindi ka naman may iwan ng airplane. Pero buti na lang, yung gising sa ating daw. Dapat, gigising kami 4 a.m. Nagising kami 6:20 na. Tapos yung magsusundo sa amin, darating siya ng 6. Kanina pa pala siya nag-aantay sa baba. So yan, ngayon nagra-rush kami guys. Hindi na kami nakaligo, hindi na kami nakapagtayo. But ang bihis lang agad. Tapos ngayon pagbaba na kami, papunta na kami sa magsusundo sa amin. Yan, punta na namin siya. Ano guys, nagra-rush na kami. Papunta doon. Grabe. Grabe guys. Madilim pa dito guys. Sorry for keeping you waiting, sir. Ito yung transfer namin guys. Okay, Nietzsche. Alway. Iba yung pinapuntahan nilang driver. Ito siya.
Sir David, right? Nabigay sa bigat. Ayan guys, buti na lang. Pumayag siya magantay for another 25 minutes. Kaso nga lang, kailangan namin magbayad ng 80 Hong Kong dollars. Pero kung on time kami, wala naman kami babayaran kasi naka-arrange na tong booking na nandito eh. Grabe guys. First time nangyari sa amin to sa buong pagka-travel namin. Guys, ayan, nandito na kami sa sasakyan. Papunta na kami sa airport. 30 minutes daw ang flight. Ay, ang flight. 30 minutes daw ang pagpunta sa airport, Wala guys. nang goli-goli, guys. Wala na ligo-ligo. Importante makakauwi kami dyan. Grabe. Ito yung driver namin. What's your name, sir? David. No, my name is not David. No. No, it's not. It's JV. Dave. Yeah. Yours, David. Yeah, name niya David. Sir David. Thank you for waiting for us, sir. Very kind. Very much appreciated. Yeah. Grabe guys. So yan, after 30 minutes, nasa airport na tayo niyan. So yan, vlog na lang ako ulit pag nasa airport na. Umuulan ngayon dito guys. Tsaka sobrang dilim pa. Wala pang araw pero magsi 7 o'clock na. Medyo malapit na siguro tayo sa airport yan guys. Kasi alam ko pag nakita ko na itong mga parang cargo na to doon. Yan guys, mga dyan. Malapit ka na niya sa may airport. Yan guys, nakababa na kami ng transfer namin. So ito, papasok na kami sa airport niyan. Guys, punta tayo dito sa thank you! Bye-bye! Guys, tatawid na kami. Merong enforcer. Yung mga bus na to guys, yan. Pwede mo rin sakyan yung papuntang airport. Mas mura, kaso nga lang malayo yung ano nila, yung ruta nila papunta sa airport. Mas mabilis kung meron kang private na sasakyan. Now, let's go na. Jerrymer, ang dami yung buhat na. Mabigat, day. Yan guys, we're inside the airport na. Hanapin lang namin ng ano ng Cebu Pacific. Piling ko yun on the way sa dulo, no? Yung, buti wala masyadong nakapila, guys. Kasi pag mahahaba yung pila, matatagalan na naman kami. After namin mag-check-in ng mga baggage namin, mag-aalmasal muna kami. Yan guys, nahanap na namin ng Cebu Pacific. So, our flight number is 5J149. Yan. Ito guys, dito kami yan. Sa kabila. Kunin ko lang yung passport ko. Guys, tignan niyo si baby, ang cute-cute niya. Mukha siyang manika. Naka-steady lang po masa dyan. Ayan guys, bumibili lang sila sa 7-Eleven and then papasok na kami for immigration. Yan si Sherlyn guys. Siya pala pinakauna nagising sa amin. So kung di siya nagising, walang gising sa amin. Ready to uwi na. Miss mo na si Jayron. Yan guys, so nakalabas na kami ng immigration, lagpas na. So safe na kami guys. Yes. So hinahanap na lang namin yung boarding gate namin. Tapos okay na kami, mag-chill na kami doon. Thanks God! Thank you God! At may mga kainan dito guys. Kung di pa kayo nag-breakfast, pwede kayong kumain dyan. Baka mukha namin, di pa kami kumakain. So hahanap muna pala kami ng kakainan bago kami punta sa boarding gate. So yan guys, kailangan pa pala namin sumakay ng train para makapunta doon sa boarding gate namin. Ganun siya kalayo guys. 203 kasi ang boarding gate namin. 203. Ang daming tao guys, ang daming umuwi. So guys, basta may makita kayong mga ganyan na scanner, ibig sabihin pwede siyang gamitin ng octopus card. Yan guys, tatry niyo yung vending machine nila gamit yung octopus card.
Ako pala, hindi ko pa nasabi siya. Yan. Try natin. Oh. Meron lang kadali dyan. Meron pa akong 11, babe. 11 pa siya. So, magkano ba to? And guys, we got a yogurt drink. Pwede naman. Guys, nalibang kami sa vending machine nila. Ang cute kasi. Tsaka yung mga bibilhin mo, masasarap. Like this, oh. Yan, meron silang ramyun dyan. Ramyun. Kasi hindi ko nga alam paano eh. Kung pag nakuha mo yan, kung saan ka kuha ng hot water, wala namang ano dito, dispenser. May mga chocolate, mineral water, coke, and mga fruit drinks. Okay, guys. Sa kabila naman, medyo maiba lamang sa kabila. Guys, nag-shopping kami dito sa vending machine. Guys, tingnan nyo guys. Ayan. Sa vending machine. Talo ang Shopee tsaka Lazada. Oh, grabe guys. Ang dami ko na pamili dito. Ilang minutes na kami dyan? Hindi ako mamaya-maya. Abangan nyo, magla-live ako. Ay, guys, yun yung mga pampapasalubong namin. Nabili namin dito sa Ayan, sa Tira. octopus card. So yun guys, dito na kami sa aming boarding gate. Hanap na namin yung 203 na boarding gate. And mag-aantay na lang kami ng time para makapasok. Siguro by 9 or 9:15 papapasok na nila kami. So yun guys, 203. So hanap lang kami ng mauupuan. Dito kami sa kabila. Ayan. Chill muna kami dito. We made it. Hindi kami naiwan. Congratulations! Grab. Almusal muna kami dito guys. Kumakain kami ng eggnog. Not sponsored. Tapos yan, Coco Crunch na bar. And ito yung nabili namin sa vending machine kanina, yung yogurt drink. Si Ate Melay, bumili siya ng coffee dito banda. Yan guys, yan. As you can see, medyo maliwanag na. Hindi ka mukha kanina nung una nag-video kami, madilim pa. Guys, Gucci. Tsaka shoes Gucci. So yan guys, nag-start na yung pila para makapasok na kami sa boarding gate. So yan guys, nakapasok na kami ni Jeremy dito sa boarding gate. Inaantay na lang namin sila. Tapos, papasok na kami ng plane. Ayan sila guys, nakapasok na sila. Ayan, pasok na tayo dito guys. Let's go inside the plane. Yes! This is my horse. Bye-bye Hong Kong. Hong Kong, bye-bye. Bye-bye Hong Kong. Till we meet again. Till we meet again. Medyo matagal-tagal pa siguro. Maybe pag dalaga na si ang yung Cebu Pacific. Yan guys, let's go inside the plane. Hello. Hello po. Yan guys, nasa loob na kami ng plane. Seat na. Yan sila sa kabila silang side. Yan sila. So, tulog na sila guys. Kasi ano kami, medyo nabigla kami sa pagising kanina. So, medyo babawi-bawi kami sa tulog niya maya-maya. Although, ang flight naman namin is 2 hours siguro or less than 2 hours. So, mabilis lang. Ako, hindi ko lang kung makakatulog pa ako. Pero baka. Nakikipaglaro ako dun sa bata eh guys. Kinukulit niya ako. So nakikipagkulitan din ako sa kanila. Yung nanay niya yung nakita.
飞机就要起飞了，请您调直座椅靠背，系好安全带，打开遮阳板，收起小桌板。 Guys, siniplan sa window. Tayo ang ganda. Diba? Ang sarap matulog. Pero mas masarap sana kung naligo tayo eh. Hindi tayo naligo. So how does it feel, Jake? So how does it feel na hindi ka naligo? Super fresh. Hindi na ako bago. Isip tayo baba. Okay lang. Pasok na rin yung airport. Oo. Nagpanik kami guys. Kala namin maiiwan kami sa aeroplano eh. Sobrang big namin kasi pagod na pagod kami. So yun, okay naman. Enjoy. Next vlog. Bye! So guys, yan, nandito na po kami sa Clark Airport. Nalating na ang ating plane. So, upload ko na ang vlog guys. So, that's it for today. So, thanks for watching this video and hope to see you on the next vlog. Bye!